birthday ngayon, mamayang 5 PM, start ng lockdown dito. Kaya bukas walang mga pasok ang mga bata. Kaya ngayon nag-i-edit ako. Marami akong i-edit na naman. Dito kaya nakokontrol ang COVID. Isa lang mag-positive, lockdown ka agad. Hindi na nila hinihintay na dumami bago maisipan na mag-lockdown. Tapos kanina may kumatok. Akala ng anak ko, umuwi na yung manugang ko. Ito pala may sinend. See? Sinasya. Ayan. Kasi nga magla-lockdown daw, hindi siya mapupuntahan sa birthday niya. Wow! Gift card! Okay, may pati may picture mo pa Ang sweet naman. Mga friends nila yan dito sa Brisbane. Ups. Look. Lockdown birthday. You're welcome. Thank you. Hello. Katatapos lang ng lockdown dito sa Brisbane. Actually, buong Queensland. Hindi, meron palang may mga island na parte ng Queensland na hindi kasali sa lockdown kasi nga may nag-positive. Nag-start lang sa isa uling nag-positive, lockdown ka agad. Yung nag-positive ay nagpa-party pala. Ngayon, tapos na ang lockdown. Hindi na kami nakapag-plano para sa Holy Week. Dati kasi ang plano out of town daw. Ngayon, hindi natuloy kasi nga hindi namin alam kung ililift na yung lockdown o hindi ngayong araw. Kaya naisipan na lang ng anak ko na mag-put up na naman ng tent sa labas kasi para mag-enjoy naman ang mga bata. Ang ginawa ko maghapon, nanahi nito. Yan, nanahi ako para sa sofa. Tingnan natin yung anak kong Yan. Ang laki ng loan Guys, don't forget the bed. Madali lang ang pagkuyang-kayan. Kesa mag-out of town para mag-enjoy dito na lang. Yung kinuha ko, nagtubo na lang yung kamote. Hindi naman naluluto. Ay, nagbukadkad na ang mga orchids. Ay, ganda. Good night. Good night. Where are you going to sleep? Where are you going to sleep? In the tent. In the tent. Diyan sila matutulog ngayong gabi. Naglalamig na pati. Malipot na baga. Hello, good morning. Holy Friday ngayon. Tinapos ko tong sofa kaya may ganito ako. Yung, ewan ko anong tawag doon na tennis something na pag sumasakit ang ganito. Pareho kami ng anak ko pagka marami kang ginawa. Ayan ang ginawa kung sa 4 days. Ayan. Para para ma-upgrade. Yan, dyan sila natulog kagabi. Nag-tent sila. Meron silang bed na lagay dyan sa loob.
Hello, andito na naman kami. Nagbisita na naman kami sa bahay ng anak ko. Hindi naman kami masyadong excited. Hindi halata. Hindi alam. Hello, ang oras is... Ano yan? 4 na? Ano? Quarter to 5 daw. Naisipan na naman ng anak ko na mag-walking para exercise once in a blue moon. Yan, ready na kami. Ayan, suot ko pa rin ang aking mahiwagang bracelet. Tawag daw nito is tennis elbow. Na sakit ng mga masisipag. Pag nagbubuhat, parating nagbubuhat. Yan, sakay sila dyan. Bike tsaka scooter. Yan, dyan kami magwo-walking. Duro kanina tumatawa kayo. Magwo-walking daw niya, sasakay ng car. Dito kami magwo-walk. Yan. Ready ako sa tubig, sa mask. Tapos Ako may mask din. sunglass. Pag may nakita ako na Pag may nakitang nakamas, magmamas. Pero kung wala, kailangan. Start of walking. Dikit na lang, mama, kakalusot na siya. Baba mo na lang kaya. I-press mo na yung press niya eh. Nag-focus na siya. Yan. Mapupusin siya. Nag-focus na siya. Dikit na lang. O, di ba? I-press mo pag-gilid. Yan, yan, dyan. Matagas? Ganda na yan. Edad, pababa na. I-push mo siya. We try na. Naabot na kaming gabi. Hindi man lang kami
kami pinagpawisan dahil sa hangin. Saka medyo malamig-lamig na ng konti. Doon kami nag-walking. 1 oras din. Ayan, nagkukulay na siyang tinapa. Konti pa. And then butter, coconut milk. Hello, good morning. Kuwan na ngayon, 7:45, Saturday. Pupunta kami sa isang park na naman sa grupo ng mga anak ko. Magkikita-kita sila para sa Easter celebration kahit bukas pang Easter Sunday. Uy, nagkulon din siya, oh. Ayan, ang ginawa ng anak kong kasaba cake. Ito naman yung tinapa. Tapos gumawa yung anak ko ng ensalada. Tapos yung chili garlic na gawa niya. Tsaka nagtimpla din ako ng sausawan na toyo tsaka kalamansi. Yan, ready to go again. Bye-bye. Is it me or 4? 4. Can we sleep? Are you here? Yeah, we're here. Are we? Nagdadabang mo. Oh, maribong siya. Are we the first one? Mga duwagong sa ano ni. Andito na kami Bring us home. sa Sir John Chandler Park. Tapos doon ang lake. Kaganda naman ng mga bahay, oh. Yan, malapit sa playground. Nagpipili ng cottage. Iguin yung toilet. Sa McDo. Dari, ito na ako. Matulak. Yan, para malapit yan sa playground. Yan, kami pa lang. Ayan, na-ready na namin. Ano po, Jacinda? 11 minutes. Tapos dyan ang river pala yan, hindi lake. Ayan, dumating na yung mga kalaro. Ayun sila. Dumating na. Dito, pero walang cover. Renovate, wala nang ginagawa. Ot Wow!
Kain. Mamaya pa, ang naga pa. Dati luma yung playground eh. Ayun, sinalin. Oh. Bago na ngayon. Sabi ko nga, doon na lang tayo mag-egg hunting. Ikalat natin sa playground. Oh, pwede. Maganda. Oh. Ay, hindi na umiiyak. Hindi, oh, bago yan. Di ba yung playground dito dati? Buti hindi umiiyak yan. Hello, tita. Hello. Ito palang playground. Bago daw pala to. Saya-saya ng mga bata. Ay, may adob. Ay, try niyo yan. Masarap yan. Kompleto. Yan, may bihon, may adobo. Sinong nagluto ng adobo? Salad. Tsaka may egg. Oh, picture na natin. Yung mga klase ng adobo mo. Wow, may brownie. Ikaw na bahala mag Tingnan natin itong salad. tayo yung malakas kumain na. Ito ako na pininihan manok sa asawa ko. Nagpalabok. Yan, mga bata naman ang kakain. You want rice? Chicken nuggets and rice. Fish with rice. I'll get the spoon. Fish with rice. Nuggets? Someone said chicken nuggets. I'm hungry. Okay, guys. Kids, we're doing adult egg hunting. When you finish eating, you Rice and that? So, you two are in my team. Who's adult? Bella's in my team. Carrie, you're in my team. I am your team. But Gusto niyan, tama. Iwasan natin para may space na. I need water. Daddy, picture ka rin. Merry Easter. Happy Easter! Happy Easter. Jackson! Here. Yan. 1, 2, 3, Sa mga bata, halata ko ang sino pinakamalaki. Yun din pinakamaraming Si Jackson. Mahilig sa sauce yan. Ayan na, nagtatago. Nagtatago na sila ng mga eggs. Kaso natunugan ng mga bata. The eggs are, Mga bata, babe. oh. Nakikita nila kung saan nakatago yung mga eggs. Anyone who gets the most eggs, you too. Halika dito. Five. Tatay. Funny face. Walkie. Carry, walkie face. Like this. Hanap na sila ng mga eggs. Gary! No coaching daw! Gusto na ito, baby. Ayun. No coaching dahil. No coaching! Tuwang-tuwa mga bata. Pinakabunso ka na. Tinuturuan si Kerr kung saan nakala. Kasi bunso man. Dikit siyang nakuha. Oh, pinakakunting nakuha. Ayun na.
Yung isa kasi kinuha niya, no? Oo, yan, oh. Ay, ang cute! Ay! This is so cute. Careful ako na. What's his name? Can I touch? You're asking permission. Okay. Ang cute. Kitty corgi. What? Bye-bye! Ang cute. Magpi-picture taking daw. Kasi, nung pumunta daw sila rito, nag-picture taking sila, maliliit pa mga bata. Diyan. Punta kami sa comfort room. Swerte ng mga mayayaman na yan. May sarili silang mga pantalan. Ayan ang comfort room. Yan, uwi na kami kasi umaambon na. Lilipat daw ata kami ng venue para mag-coffee. And then itutuloy ang kwentuhan. Dito na naman kami. Ayan, ko-coffee. Ito kami kinalin. Bye-bye. Okay, Care. Yes! Why are you angry? Birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Tita Nina. Okay. happy birthday to you. Bebe, kuya. Sus, malang pakiaram. O wish. Come. Wow. So mag-important si Care. Let's eat. Yum! Go, kain. Kain. Eh, pala nakaset up si Titay. Yan, pandemic birthday. Okay. You want rice? Kare, You want with rice, Care? dilis, ukol, malunggay.